Magandang gabi Pilipinas, si Mike Padua ulit ito. Nakita ulit tayo sa ating pinaka-latest Typhoon 2000 weather analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Enero 26 hanggang 28, 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Umpisahan tayong update. Ito ang latest GraphSat. Simula na yung araw nito ng Miyerkules hanggang bukas, Huwebes. Nanatili pa rin ang area po ng sama ng panahon dito po sa katimugan bahagi po ng Pilipinas. Ito po ay ang pagdaan ng low pressure area na si 91W at medyo low pa rin ang chance na mag-develop po ito sa susunod na 24 oras or less than 35%. Ito po ay tumawid ng kaligitnaan po ng Mindanao kagabi. At ito po ay nag-emerge sa may katibugan bahagi po ng Sulu Archipelago. At kasalukuyan, palapit na po siya o malapit po siya sa may southern Palawan. At inaasahan po ito magbibigay pa rin ng mga pag-ulan, mga thunderstorms na magkakaroon po ng possibility of flash floods and landslides dito po sa bahagi nito ng Palawan. So itong LPA na ito by tomorrow morning ay lalabas na po yan sa may West Philippine Sea, but yung kanyang extension, yung tinatawag nating trough, ay patuloy pa rin makaka-apekto sa malaking bahagi po ng gitna at katimugang Pilipinas. Ito po ay mga area ng kagaya ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Metro Manila, Marinduque, Mindoro, Romblon, Bicol Region, at buong bahagi po ng Visayas. Apektado po nitong trough. At Sulu Archipelago, at dito rin sa may bahagi po ng Mindanao, lalong-lalo na po sa may Zamboanga Peninsula. So may mga inaasahan po tayo mga kalat-kalat hanggang sa may malawakang mga pagkulog at pagkidlat sa mga apektado nitong trough, nitong si LPA 91W na medyo malaki yung kanyang sirkulasyon. At may nakakabit po sa trough nito, ito po yung shear line, galing po sa isang frontal system east of Japan, nag-accelerate. So yung pinaka shear line niya ay bumaba at ngayon po ay nag-connect po dito sa may northern trough nitong si LPA 91W at nagbibigay rin po ito ng mga pag-ulan, mga pagkulog at pagkidlat sa silangan bahagi po ng gitna at hilagang Luzon. Lalo na po sa may Cagayan Valley, dito rin po sa northern Quezon ay apektado po nitong shear line. Samantala, ang ibang bahagi po ng northern Luzon, kasama po ang kanluran bahagi po ng Northern Luzon, which is the Ilocos Region area, ay magiging mahangin po mula 30 hanggang 60 kilometro bawat oras. Ang kanyang bugso ng hangin, ito po ay dulot po ng hanging amihan na nanatili po stationary po o halos hindi kumikilos yung efekto nito sa Hilagang Luzon. Kasama din po dyan ang Batanes at medyo bahagyang malamig po ang panahon dito sa may Hilagang Luzon. At affected din po nitong amihan ang coastal na areas po ng southern China, kasama po ang Hong Kong at hanggang all the way hanggang sa may area po ng Hainan Island at sa may Taiwan Strait, Taiwan at hilagang bahagi po ng West Philippine Sea at South China Sea. So, yan po ang magiging overall picture ng ating panahon sa buong Pilipinas. So, may mga ulan po tayo, halos 3/4 ng ating bansa because of this dumadaan pong moderate na LPA na si 91W. Although low chance po na magde-develop po ito bilang isang bagyo. So mag-ingat lang po sa mga pagbabaha, ang mga possible flash flood, landslides na idudulot po na nitong low pressure area na ito o sama ng panahon. Samantala, ito po yung fast animation. So makikita po ninyo ang LPA medyo sabog po ang sirkulasyon at dumadaan na yun sa may katimugan bahagi po ng Palawan. Samantala yung trough ay apektado po ang malaking bahagi po ng Morapa, Visayas, Sulu Archipelago, Mindanao, Bicol Region. Although sa Bicol, nag-start na po maghina po itong mga thunderstorms at yung shear line ay patuloy pa rin nakaka-apekto dito sa may area po ng silangang bahagi po ng Hilaga at gitnang Luzon. Now, ito po yung windy.com infrared satellite zoom in animation. So nakita po ninyo yung mga dark maroon color na kaulapan. Yan po yung mga localized thunderstorms o mga thunderstorms na embedded po sa sirkulasyon nitong si LPA 91W. Samantala ang kabikulan ay medyo may mga ulan pa rin inaasahan overnight, but baka mag-improve na po bukas, down na po sa Friday.
Okay, now ito po yung rain forecast mula sa European model for the next 3 to 4 days. Hanggang Sabado po ito. Ibibigay natin para alam niyo kung ano mangyayari. So, ngayon, iyan po yung shear line. Ito po yung trough hanggang dito po. At ito po yung LPA na dito sa may south of Puerto Princesa. Bukas po ng hapon, so 24-hour ang forecast natin ito. Ang ulan ay inaasahan pa rin dito sa may Palawan, Visayas, Mindanao, although Mindanao more on and localized convection na po yan. Hindi na po siya affected nitong LPA. So, yung trough na lang po ay apektado ang Palawan, Sulu Archipelago, Bicol region, at Kabisayaan naman po ay dulot po yan ng local convection dahil po yung hangin mula sa Timog Silangan. So, nagkakaroon po yan ng convergence para magkaroon po ng mga thunderstorms. At dito rin po, sa may kanluran bagay po ng Luzon, sa may Ilocos region, sa western sections ng Central Luzon, kasama po ang Metro Manila, ay may mga possibility po ng mga pag-ulan, may pagkulog at pagkidlat, dulot po ng pinakadulong extension nitong trough niya. Galing po dito, pupunta dito. Although it's combination nito at yung tinatawag nating localized convection. Dito naman po sa Huwebes, nandiyan pa rin yung shear line, umakit na yun, sa dulong hilaga pong bahagi ng Northern Cagayan. At sa Friday po, inaasahan po ang pagbuti ng panahon sa malaking bahagi po ng gitna, Katimugan at Katimugan Luzon, okay, kasama po ang Kabikulan. Samantala, ang LPA na sa labas na po ng PAR, ito naman po ang magpapaulan sa Kalayaan Island Group at sa ibang areas po ng disputed Spratly Islands. Ang Palawan, Mindanao, more on local convection na po. So, wala na po itong epekto dahil po sa pagdaan ng LPA. It's more of a local convection since panahon pa rin tayo na yun ng La Nina. So, inaasahan po natin ang above average rainfall sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. At ito po yung shear line, nagsimula na rin po mag-retreat at nasa silangan bahagi po siya ng Northern Cagayan. Pagdating po ng Sabado, baka magkaroon na naman po ng mga thunderstorms sa silangan bahagi po ng Luzon, sa silangan bahagi po ng Visayas at Bicol region dahil po sa convection, okay? Magkakaroon po dyan ng mga thunderstorms dahil po sa pag-converge po ng hangin mula sa Timog Silangan. So, yan po ang mga usual tropical rainfall, although weird na yan dahil mag-February na, may mga thunderstorms pa rin, but dahil po meron tayong La Nina, so kaya medyo common po itong mga thunderstorms, but mawawala naman po yan in the next few days. At ito yung rainfall accumulation for the next 3 days hanggang Huwebes. So, inaasahan po mga pagulan sa Palawan. Ito po yung track nitong LPA, gaganyan po siya. So, nandyan po yung bulk ng mga ulan. Samantala, ang silangan bahagi po ng Luzon, kasama po ang Northern Quezon, Aurora, Cagayan Valley. Ito po ay mga thunderstorms, lalo na po sa may Eastern Isabela, Eastern Cagayan, Northern Cagayan, ay brought about by the shear line. Okay? So, may mga inaasahan po dyan and the combined effects of the amihan. Samantala, ang ibang bagay po ng Visayas, Mimaropa at Mindanao ay nasa influensya po ito ng tinatawag nating local convection. So, localized thunderstorms lang po ito na inaasahan for the next 3 days. At ito naman po yung wind forecast for the next 3 days. Gamitin natin yung European model. Medyo magkapareho po sila. So, hanggang Sabado ay inaasahan po ang unti-unting pagbuti ng panahon. Magiging kalmado po ang hangin. Bukas ay dito po sa West Philippine Sea, itong LPA, patungo sa Kalayaan Island Group. At sa Friday, labas na po yan ng PAR at pahinang-pahina na po itong LPA na ito. Nakita po natin, wala mo ng amihan, more of easterlies, southeasterlies at variable winds sa ginaasahan for the next 3 to 4 days hanggang Sabado. Okay, at bago tayong paalam, ito ang Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center for the next 2 weeks para malaman ninyo kung ano magiging weather system sa ating bansa. So, for week 1, January 26 to February 1, inaasahan pa rin yung above average rainfall sa Mimaropa at Luzon dahil po sa pagdaan nitong si LPA91W at pag-interact doon sa shear line. Wala naman po tayo nakitang formation ng mga possible bagyo
sa silangan bagay po ng ating bansa. Meron po sa Australia dahil po panahon nila yan. November to April. At pagdating po ng ikalawang linggo, valid February 2 to February 8, magiging okay naman po. Normal ang ating klima sa Pilipinas except po sa may Mindanao, lalo po sa may Soxygen, sa may Davao del Sur, at offshore areas ng Bangsamoro, Zamboanga, kasama din po. Ay magkakaroon po ng 50% or medium confidence or probability ng above average rainfall dito po sa may katimugan bahagi po ng Mindanao. So far, yan po ang ating latest at babalik ulit tayo sa Friday upang bigay sa inyo ang weather situation sa Pilipinas. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Palo ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Be healthy and strong. And maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.